Paano nga ba mag-download ng Shopee online app? Paano nga ba? So, hello guys, it's me, Crisanta. So, before ako mag-start, kindly subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa bago kong video na i-upload. So, nandito ako para turuan ko kayo kung paano mag-download or i-download yung Shopee online shop gamit ang cellphone. So, mag-start tayo sa pagkatapos ng intro. So, hello guys. So okay akong napabalik. So, first step is punta tayo sa Play Store. Click lang natin siya. Ayan. Shopee. I-search natin yung Shopee. Kaya siya guys. Yun na yung lumalabas. Then, i-click natin. I-click natin yung install. Then, ipapakita ko rin sa inyo kung paano mag-sign in or mag-login sa Shopee online shop guys. Sobrang bilis lang mag-order dito. And nakadepende kung saan galing yung item. Kasi if from China or basta sa malayong lugar is maabot siya 1 week or 1 week half. Pero kung sa Manila lang mga 3 days or 7 days lang siya guys. Hintayin lang natin siya hanggang matapos mag-download. Actually, may orders ako na coming orders from this app. I think big ship yun. So, coming na siya guys. Maghintay lang ako sa update nila kung kailan i-deliver. Ang mga items kasi dito sa Shopee guys is nakadepende sa shop. May shop na sobrang mura yung mga prices nila, and may shop din yung nakadepende sa brand, I think. Pero worth it siya guys kasi good. Then
maka-vouchers ka pa ng ano, maka-discount ka pa if mag-apply ka na ka sa kanilang free shipping vouchers. Sa Shopee is sa first page nila is makalagay is welcome to Shopee, the leading online shopping platform. Then pangalawa, shop and save with our free shipping promotions. Pangatlo, flash deals as low as 9 pesos. Pang-apat, buy from leading brands on Shopee Mall. And pang-lima, pay Shopee games daily to win free snacks and other exciting rewards. And lastly guys is enjoy safe transaction with Shopee guarantee. So, sobrang ayos to. Ayan. May 4.8 stars na siya guys. And 1 million reviews and 82 MB rated for 3 plus and 10 million plus downloads. So meaning 10 million plus ang nagda-download sa Shopee app. So maraming mga feedbacks dyan. May good feedbacks or ano. And ang nakaganda lang dito sa shop is wala kang maintindihan dito or may ano bang tawag dito? Yung may gusto kong parating sa Shopee and mag-reply din yung Shopee admin. So since nag-download na siya guys, so for this video is ang ilagay ko ng title is paano mag-download ng Shopee kasi sobrang bagal ng net niya guys. And then gagawa na lang ko ng video kung paano
log in or sign in sa Shopee, #1 online platform. So see you next vlog, guys. Thank you for watching. Thank you for